idol pa yan. Kaya ko, kaya pinagkataw. Takan na ako. Uy, magtaw eh. Mabisi na. Okay. Ano ba? Do, Ano, Layla? nagusato din kaya rin mo, wala. Ikan tanay makuha niyan. Pwede dyan siyang pagkutkutan. Ah, next one. Indani isa. Ayaw ka mo maininom, isang Benny nagbus niya. Tamba na kami. Bukon, Amo niya. kapag kumiyatay na bang Benny ra. Oh, may tadi siyang kumaglilabang biyanin nakbus Di, nyo. siya ini, Kaya nga magtapos. Pag di magkakat kita yung nakbus nyo ah. tinagta ko mo. Ah, biyahan na? Ah, biyahan na? Pang biyadi. Tama. Nabunda sinang truck bus, patayan na. Papakuin na pagpag. Kani ko tata. Grabe siya mga... Yung kabukan ko, Jiri, kabang siya tumarik simbuli karoket to. Hilagsik na siya minambukipon niya. Oy! Siya sa iniban nagluray buhaya nung nakuha niyo. O siya yung nakamatay habatuto si buhaya. Kaya ka pinanday sa pambukipon. Baya maus. Papilan niya kutkuton. Oh, brother. Uy! Ryan Adam! Kaingatan ko yung buhaya yan tumukon pakatay kutkot. Uno. Patay pugpug. Ikaw sa mapugpug si Uway na sagnatan. Suda ka. Apa ini? Napuji-puji. Di ko sabal-sabal ka, wa. Kaya ko, manayam kita. Unin pa na yan mo. Kaya ko. Magtaksi ka mo kagi. Kawan-kawan sin. Oy! Ari tinpulan niya. Kaya ko manis sa kay. Ikaw. Siya ini si Mura yung patangison mo po, uyumon mo, pakatawahon mo. Amo mo rin manis. Pero ba ko lang ko? Ay naman kong gimit. Wala ko lagi niya! Sit! So, Ako dumanay sabi ni Magato. Asit! huwag ka ba maganda to? Des! Ha? Balikot na kasi nakauna. Bilang na. Say! Dang. Nanguglang mo ka dyan. Sa wakya maglikat sa mangtol. Sige na! Tagaan ko lula bismillah. Aha! Nangalay na anisa. Katpa. Baba ilaw niya sarang ganda. Bunal? Balikat na pira sinilunta na. Katoy ko no. Kasi papayaon mo. Diba? Nangalay pa nakalabis pa pula. Pagka magsindil dayang induwa kita, malingkat jirik, tagnaan mo na. Aun ka kurayan, bibisara, biyadak ko sini, ako limasa. Wow. Hilalalile, hilalalala, hilalalila, hilalalala. Hilalalila, hilalalala. Mahunit lupa ho, dakos niya. Pagka kita nagkabdak, iba nagtuman. Ay! Nangalay lang kubod siyang yung katan. Katoy ko no. Malungay na sound rap, baka tagaran. Aha? Nangalay ka ilong, bituanan. Aw, he! Laong panahon tanggap mo. Anabunal? Silaos. Baita ang takaulong, umayang iban. Aha. Kumpas mo ba di ka o kaniya magbian? Ayaw kau jirik, magbihayan. Huwag mo iyaso mo, impangatayan. Okay. Malikat pa rin ako, matunang. Yan na yan. Daing biya kaniya, dakpus ka kang. Hilalalile, hilalalala, hilalalila, hilalalala. Ayaw na jirik, pagdihilan. Kaniya yan ba, dakpus ka kang. Pagkalagkaptangan, kita nagtuman. Tabi ba? Iyan mulong mo, iniman iba. Kasyo yan. Pagkalaw mo siya, padagpus ka kang. Amo na sa inilang buhay kapuan. Pagdurohon pa. Yan nakautatalaw ko, wapiyan yan. Umpas mo wayroon, sa sayan pa iban. Pangkasiyain ko dayang way paiban. Malingkat jirik, pangusuhan. Mangsiya ka ako mga magkugdan.
siguro. Oy, miss tangan kuan. Ando kailo nang alain dong kuyurayang pasal di matagal pa. Di na ako mag-promise uno-uno. Hijanji ko ba ituk sampai nyawa ko. Wow. Sampai mana yang pakulo waktu. Bukun babiya inisin iwan mo. Hilalalile, hilalalala. Hilalalila, hilalalala. Mangkawin na ba masuko ko. Suway kau ridi sinumbol ko. Pagkalaw mo siya ba masuko ko. Katoy. Pagkainan mo na ba umbol ko. Pagkakawiyarira bayarin pa ako. Uno ba alaw ko ba iniril mo. Lilalalilala, lilalalala. Lilalalilala, pagkasyalong ko magang ba masuko ko. Uno na ba yung dayang ba iniril mo. Hinil ko na ang mga ikatan. Di sa last na rayang inhimumungan. Hijanji ko ba indapatuhan. Pagkamatay takaw mga unungan. Wow. Hilalalile, hilalalala. Hilalalile, hilalalala. Langog-langog ba makatan. Ayaw mayan ko magpaitahat ay ba. Sige daw. Tata, nag-live ko rin? Nag-live ko? Nangamang ko nag-live. Nandito na kita, kaya kan oo. Tata, nag-live ko? To, patay na, way siya. Nangam to, si nag-live ka mo. Ana. Pag-uwi Ay, pa ko na ba, yan, nangam ba?